Hey, what's up everyone? Cedric TV here and welcome back to my YouTube channel. Guys, for today's video, it's all about Mobile Legend live streaming, not in Facebook, not in YouTube, but in your Mobile Legend account. So, yon. Tama yung narinig nyo guys. Tuturuan ko kayo kung paano mag-live stream ng Mobile Legend sa inyong mga Mobile Legend account. So guys, bago tayo mag-umpisa, kung bago kayo sa channel ko, consider subscribing at wag na kakalimutan i-click yung like button at isama nyo na rin yung notification bell para update kayo sa mga video ko. So guys, bago tayo pumunta sa ating tutorial, gusto ko munang magpasalamat o gusto ko munang mag-shoutout sa mga ka-ML natin dyan. So kanila James Mark Mendez, Francis Ordenesa, Sadudin Usman, Alex Aquino, Bisaya number 1 TV, Liza Ibanez, at pati na rin sa mga kaibigan ko sa YouTube si Raven Rush, si Saichi Johnson, at sa mga yan, sa mga sumusuporta sa akin, shoutout sa inyo lahat dyan. And guys, so sa mga gustong magpa-shoutout sa susunod na video, so comment lang kayo at ako nang bahala. So huwag na nating patagalin to, let's go. Hey, what's up guys? So ito na tayo, tuturo ko na sa inyo kung paano mag-live stream ng Mobile Legends sa inyong Mobile Legend account. So first step guys is kailangan nyo buksan ang inyong Mobile Legend application. And guys, so after nyo siya ma-open, click nyo yung live icon dito sa gilid. And guys, so click nyo siya. And guys, kung napapansin nyo, andyan yung mga streamer, no? Kung mga kilala nyo sila, meron dyan Jukes TV, Dexy, and kayo nang bahala kung sino man nakikilala nyo dyan. So para makapag live stream, so kailangan nyo i-click yung inbound live. Ayan guys, so ayan, inbound live. So guys, kung bago lang kayo sa inbound live, so may prompt dyan na lalabas na kailangan gumawa kayo ng YouTube channel para makapag live stream o para makapag register to be a streamer. So yung iba dyan is may lilitaw din dyan na I think kailangan nyo maging Epic 5. So parang requirements para makapag live stream sa YouTube o makapag register to be a streamer. So yun ang qualification sa YouTube. And sa Facebook naman, so click natin yung Facebook. Ayan guys, so kung nakikita nyo, camera on pala ako. So ayan guys, sa Facebook platform naman guys is well, papaliwanag ko na maayos, so makinig kayo mabuti nakalagay dyan Facebook. Pero pag nag live stream kayo is hindi talaga kayo makakapag live stream sa inyong Facebook account. So ang mangyayari, parang gagamitin niya lang yung Facebook name nyo para mahanap ng mga Facebook friends nyo o mga followers nyo na online kayo, na pwede nila kayong panoorin sa Mobile Legend live streaming. So kung napapansin nyo, dito sa taas, so ayan guys, so andyan yung mga naglalaro or sa mga following. Ayan guys, following Facebook live. Ayan guys, so dyan nila kayo mahanap, dito nila kayo mahanap kung naglalaro kayo. So kung nakapalo sila sa inyong Facebook friend nyo, Facebook friend kayo, so pwede rin kayong makita dito sa friend section nyo. Ayan guys, so dyan sa friend section nyo, so kung nagla-live stream kayo, may lalabas dyan na parang small icon na parang mata, kagaya nito guys. So kung naka-live stream kayo, makikita dyan yung parang eye section na to. Pag click nyo yan, mapapanood na yung live streaming nyo sa Mobile Legends. So sana nasusundan nyo guys. So balik tayo. Ayan guys, so pag inbound live, ayan guys, so sa YouTube platform, sa Facebook platform, so kung gusto nyong mag-open ng camera, camera on lang kayo. So madilim ako, hindi nyo makita. So camera on, then camera off ko lang para di nakakaya. Ayan guys, so para makapag live stream, so start live stream icon dito sa baba. Ayan guys, so by creating account, you consider using the following information from your Facebook account. So ayun, so agree nyo lang siya. Ayan guys, so agree nyo lang siya, tapos wait nyo lang, then lalabas dyan is ayan guys, so Mobile Legend Bangbang will start capturing everything that displayed on your screen. So ulitin ko lang hindi nakikita sa inyong Facebook account to. So sana
Alam ko medyo nakaka-disappoint, pero wala tayong magagawa kasi madalas ko nang sinusubukan to mag livestream dito, and gumagamit ako ng ibang Facebook account ng mga katrabaho ko, at hindi nila nakikita na naka-livestream ako dito sa platform na to. But in any case, in YouTube case, sa YouTube platform, pag nag-start na kayo, different case yun. Sa YouTube, pag nag-gain nyo na yung requirements, is dadalhin niya talaga kayo sa YouTube account nyo. Makikita ng mga subscribers nyo yung gameplay nyo sa YouTube channel nyo mismo. So magkaiba yon. Yung sa YouTube, nakikita yung laro nyo mismo, but sa Facebook, ibang usapan na yon. So ginagamit lang talaga yung Facebook ninyo, hindi talaga naka-livestream sa Facebook account nyo. So ayun guys, so hindi ko na i-start to. So after nyo ma-start dyan, may lalabas dyan na parang small round icon. So pag clinic ko kasi to guys, hindi na ma-record yon kasi nagre-record ako tapos ila-livestream ko at the same time. So not possible, hindi siya pwede. So after nyo ma-click yung start now, kayo nang bahala sa pasunod-sunod. May lalabas dyan na parang small round icon na camera icon. Pwede nyo palakihin, pwede nyo paliitin, pwede nyo i-close. So kayo nang bahala. So pasensya na, hindi ko talaga to ma-start now kasi hindi rin ma-record yung live streaming ko, pati yung recording ko. So sana na maintindihan nyo, at maraming salamat, and sana naintindihan nyo yung tutorial ko, and yun, mag-ingat kayo lagi, and God bless all.